Tomo Coffee mga kabingka. 2,000 years later. Story time dito sa may Jacinto Street ng Dakbayan sa Durian. So nanapog ko'y dapit na nakitaan ng isa ka coffee diri. Ang pangalan ay Tommy Coffee. Doon dapit sa may sa Ateneo. So diri dapit to ang Compares, no? So atbang na gid mga kabingka. So ato ning tilawan ang kuan, ilang kape diri mga kabingka kay trending gud ni sa TikTok. So tan-aw na to kung worth it or not worth it ang ilang baligya nga kape. So ubanikon nyo, tara, let's go. Ayan mga kabingka, so ato rin tilawan ang kaning kape mga kabingka. Let's go Tomo, no? Nindot kayo yung kuan, yung sudlanan, nindot kayo ato. Kung nindot ang sudlanan, dapat nindot mo ni ang kape. Kay best seller ko ni siya. Kailangan na to. No? Kung mahilig jud ko sa kape mga kabings, coffee lover dito. Walay sinabi ang katong ilado nga kapihan. Basta di lang ko musulti. Lami diri nga kape oh. Nakuyo ang akong anak legendan ninyo ikoy-koy. Kung gusto sila, udating ang kapangyarihan. So, pasensya ng mga kabingka kay wala na sila mga kon kape lang gini diri. Doon lang gid sa Jacinto, no? Doon lang gid sa may Ateneo, di ba? At bang magawas niya siguro sa mga estudyante kung hilig sila kape. Oh, pero cold coffee akong i-order mga kabingka, ha? Pwede mo sila rap ang mata ko. Ana ba? Ana mo inom mo kape, ha? Di ba? Fairness, dapat yun lang kape. Moral juice. Kung gusto sila, udating ang kapangyarihan. Fairness lami. So lami kay ilang kape diri sa may Jacinto sa Tomo Coffee mga kabingka. So see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March in the place to be, Barrios Babushka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.